Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Dito naman tayo welcome back mga sa channel. Dito naman tayo sa araw ng sunstorm again. Second round of first day of the day. Again sunstorm. Yan, kung makikita yung nag-iikot ng mga dahon. Yung mga dumi. Natanggal ang dahon ng halaman. Inikot-ikot ng hangin. Kung makikita yung doon sa dulo. Naga-brown na. Maglabasan na kami guys. Hindi na lang kami natuloy kasi ang lakas ng hangin at saka sunstorm. Lakas ng alikabok. Ayan. Ayan, nakikita yung dahon. Ayan guys, ikot na yung dahon. Ayan, nagaipo-ipo siya guys, yung mga dahon ng hulog. Ayan na. May ibon. Masaya ng mga ibon. Kaantay ng alikabok. Dito si Bugi. Ha? Nagtawag kami. Nagka-brown na yung kulay ng alikabok. Maubos yung dahon ng halaman sa labas. Diba? Maraming ibon lumilipad. Gusto nila yung alikabok. Yan.
Kung doon ka siguro to sa dulo. Yan, yan. Ah. Oh, ano oh. Pati duyan doon umikot na rin. Ah. Doon naman ang dami doon. Oh. Ang lakas. Sufti amate? Hawa. Oo nga eh. Tingnan mo yung mga dahon, no? Tinatanggal niya yung dahon ng halaman. Makalbo na yan mamaya. Yung halaman yan sa labas. Ikot-ikot sila. Dito lang kami sa loob, guys. Alikabok. Ayan, oh. Ayan na. Ayun, oh. Guys, so kung makikita nyo yung doon sa pinadulo. Lakas ng TV ng ganda.
Doon sana makita talaga doon eh. Sa kabila. Tingnan mo daw dyan lang. Kung malakas ka naman makita. Ha? Malakas. Malakas kasi yung TV niya yun. Malakas yung TV ng madam namin. So guys, yan siya guys. Kung makikita yung lakas ng hangin. Ayun siya guys. Ikot-ikot ng mga dahon.
Nag-ipo-ipo na sila. Oh.